what's up? So we're back here in the mountain and I'm with daghan. Daghan ng ilihawon. So basta og naami diri sa bukid guys, daghan jung oh. Daghan jung sound diri. Oh. So Era mo katingala kay daghang manok. hi guys. Wala akong papa. Nagama siya og sulalan ko ni og manok. Kana bang may itlog ganing mungaan? Yan. Tabang-tabang po si ating hindi kabalo. Siya o tsada kay sanan o. Dili na mo utana na mo na siya na yung mga balato na yung kalabasa, nang katay na dira o, na nasa babaw ang kalabasa. Na o lantawa. Na Kay okra na mo nga niwang na kayo, ani tagad-tagad sa tag-iya. O ang view na mo lami kayo. Na Tapay mga manok o, lami isubak sa kuan, kapayas. Oh, na daghan kayo oh. Oh no! So ngayon sisimulan ng paggawa ng basket. So ganyan lang. And need to be careful kasi baka masugatan yung kamay mo. So while he's doing that, we will make a salted peanut. Mga anong tagmani guys. Let's eat. So sa una guys, sige jumig palit og basket. Karon dili na mi makapalit kabalo mas papang himo. Gi-praktisan, gi-studyhan. Karon kabalo na siya daw. Suka sa hangin guys. There, the rain is coming. There it started raining already, and I guess it will rain here too. Hi guys, so parang hindi na tayo magkarinigan ngayon kasi so windy na talaga as you heard, kaya gumagamit na ako ng makeup.